ito na naman po si Ate Laila. Ginabi na naman po tayo. Magandang gabi po sa inyo. Ngayon medyo ako lang po mag-isa. Mag-shoutout po muna tayo kay Cynthia Pipito, Arb TV Grab Breeder, Joel's Adventure, Anahaw Farm Next TV, Alinganga Vlog. Napasyalan nyo rin po yung kanilang mga channel. Siyempre, magpapasalamat din po ako kina My Dream Life, Wings and Gardening Life, Mabilidad Vlogs, Kuya Rick Vlog, J-Wing Hirang, at Labingon Tribe TV. Maraming salamat po sa suporta ninyo. At syempre sa lahat po nag-subscribe at nanood po sa akin. Maraming salamat po. Syempre po, bago tayo magsimula, huwag niyo pong kalimutan, kung bago po kayo sa aking channel, mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at pakiclick ang notification bell para mapanood po yung mga susunod pa pong mga video. Hello guys, andito po kami ngayon kina Nanay. Nay, ano ba pangalan niyo? Kala Nanay Linda. Nandito po kami sa May Bukal, Padre Garcia. Namimili po kami ng kanilang mga plants. Guys, punta po kayo dito sa Padre Garcia. Ubusin nyo na yung mga halaman nila nanay dito. Para hindi na raw nila para maubos na lahat. Dito tayo ngayon sa Munting Garden. Munting garden lang. Ito? Ganyan din po, 50 din po. Mama, mura nga lang to kay Ate Ayan eh. 50 na lang din po. Oo nga. Hindi ko na kayo pinipresyohan. Kinakain ko yan ng bata eh. Ito, matamis siya. Itong ano bang halaman kuya to? Sa inyo po, ipaninda rin. Dapat Oo. dapat pag mga anak kasi hindi Niya. hindi uubra kasi ang sa Yan, tingnan natin kung gaano kaganda. Maganda na yung sa plastic. 50 ito? Sa Mura na po yung 50. Hindi po kayo makakakuha ng 50 din sa pisto. Kaya sila inausan na pisto. wala naman lang. Ate, anong pangalan ng halaman to? Los Baños. Alam ko lugar yung kuya eh. Yan ba talaga yung ano niyan? Opo, yan. Hindi nga ate, anong pangalan ng plants na to? Ganda niya no? Los Baños, Laguna. Diyan, Los Baños sa amin yan. Oo. Los Baños talaga sa inyo kuya? Oo. Ito nakakain kasi ito. Kainin mo, matamis Pag yan nilagay eh. mo sa malaking paso, ang ganda. Sige, kung may nakakaalam, comment sa Sabi Los comment Baños. section natin, ano pangalan yan? Los Baños ang tawag ko dyan eh. Los Baños daw. Oo. Ito hindi na Hindi ko pinatawad. na po kayo pinapresyohan. Kung pakikuha mo nga ako na mumulaklak na yan. Hindi ko na kayo pinapresyohan dyan. Hindi dapat to. Yung sa pasong medyo Sa magandang paso. Ikaw ate, anong pangalan niya sa'yo? Binibenta mo yung halaman na yan. Ilan nga eh. Hindi rin alam ni ate yung pangalan. Los Ito, Baños. limot ko na mga panghala sa dami ng pangalan. Halaman. Maganda sa kanila. Iyan, lupa. magkano bintahan nyo ng ganyan? Oo, ayan nga. Alam mo kuya, ang kagandahan yan, lupa. Oo. Ganyan din po, Aray, 50 rin po. Oo, sige. Magandang lupa. Pero Yung maano naman. matataas na lang. Ma. Yung matataas na ha, huwag yung maiksi. Yan. Oo, matataas. Ganda eh. Dapat. Ano ba yan? Pwede man putulin yan para itanim? Paano itanim yan ate? Puputulin o nagsasaha? Sa di pa nagsanga siya, yun ang kanyang Nasa- kakanin. Nasaha, hindi putol. Yung para bang mayana style. Nasa nga. Iyon pa, oh. Iyon pa. Mayroon pa yata. Iyan, oh. Ano yun? Maganda nasa nga. Ang ganda, parang plastic. Oo, putulin mo din. Sasanga ulit. Susulay ulit siya. Ganyan pala siya, may ano. Maganda yung San Francisco nila oh. Malaki na siya. Kung bet mo siya. Nanay, mura na ho yan sa 50.
hindi ko na kayo parehas na lang ang aking presyo. Oo. Mura na po, pero sa kay mother, pag 50, mahal pa yan. Ay, noong panahon ng kalakasan ng halaman, hindi ko ibibigay ng 50. Ay, Ay, ang binta ko noon ay napakaliit pa. Ay, talaga po, nung panahon talaga ng pandemic, malakas talaga ang ano. Kasi yung pa yan, inaibinta ko siya ng 100. Opo, depende pa sa laki, no? Ay, Yan ang malalaki na yun. Ano yun? Pinaka... Ay, na San Francisco lahat. Magkakaibalaan ho ng ano. Parehas din ba lang yan? Hindi po. Ang malalaki na po ay 70. ayan, yung sinasabi. Ayan, 70 po yan. Dilaw. Medyo lugi tayo dyan, mother. Ano lang. Ayun, yun naman. Yun na lang yung mga kakaiba na lang pa. Itong mga ano ninyo, magkano dito? Yung money tree. Ayan. rin. 50 sa inyo. Tingnan ko nga yan. Taas na Medyo malaki na, ano, wala bang bawas ate? Ayan, money tree nyo. Malay nyo, ubusin nyo ni mother. Kaya malambor na ho. Madami ng sanga. Huwag na yung mga masyadong mga maiksi. Oo nga. 70 Ano po na mamatayan ni yun. Lord eh. Magkano yan? 70 po ang malalaki na. Hindi ba pwede 50 yan? Kasi pambenta rin namin. Ano yan? Pati iyan ba? Iyan ba ganyan? Ito? Ito? Ganyan? Opo, iba akong parito. Iba lang ang kulay na rin. Parang Pero isang klase. Dito guys, so, Oo, nabulaklak din na rin. Nabulaklak din po siya. nagdidiskusyon muna kami. Magkano yung ganito nyo? 50 lang din po. Ang money tree. Ito na lang. Hindi bet ni mama. Parang 3. Ha? Ano yan? Meron tayo niyan, ma, maliit lang eh. Tawag. Nakalimutan ko rin, anong pangalan yan? Pare-pareho tayo. Hindi natin alam ang pangalan. Yan ang nakabili. Ginagawang Christmas tree. Eh, alam ko yan. Ma, meron tayo niyan, ma. Nabili ko sa, ano, sa Tatchaw. Kaso maliit pa lang siya. Yan, malaki na, oh. Piraso. Wala nang iba. Ayun, pwede. Yan ho. Ayaw niyo yan. Kailangan magkakasundo sa presyo kay Mader. Kain na. Kaysa... Ari, ang ganda na rin sa paso. Magaganda nga yung ano niya, oh. Ang tawag dito ay palay-palayan. Dahil nga. Deal yan. Dil sa inyo ang Opo, tawag. deal. Deal po talaga ang tawag niyan. Dil. Deal. Di ba sinasahog po yan sa ano? Sa... Sa ano? Sa malangsang isda, pag sinabawan. Ayan. Isa, dalawa. Oo, bale, ano. Yan lang. Ito mo na lang yun. O, sige. Pipilitan si ate. Gani na nanay Ang talaga ko, sige nga Lord, yung mataas dyan. mas Yung pag mataas. damating sa bentahan nyo, mas laki ang tubo nyo sa akin. Hindi. Doon lang kami sa amin. Maniwala ka ate kung magkano bentahan namin dyan. Hindi kami lumalagpas ng 100. Kung lumagpas kami, 120. Kasi ang aming lugar mga baratang tao. Yun ang siguradong buhay na, ano na sa lupa ang ugat. Kapit. Wag lang magalit yung ano, totoo naman. Nasa dahil na rin gayon. Tatawaran pa nga yan eh. Tatawaran pa nga 50 na nga lang. 40 na lang. Iyon, ano yun? Iba klase sa pambihira. Oo, totoo yun. Ha? O yan. Wow, sige na. Dagdagan mo ng itlog. Ayan, mga nagustuhan ni Mother. Ako, Malalaki. Swak sa budget. ano yan? Yung ano yon? Yung isa na yon, ano ba yon? Tawag yan? 50 pesos lang Ano po ba, ang ano bigay ni ate. Oo. Ate, magkano yung ganito nyo? Ito. Yan, Oo. Ha? 100. 100. Yan ang palmeron dilaw. Nagkikita ka niyan. 80 na lang daw. 80. Para sa atin, 70 na lang. Di ba ate, hindi ka na makatakot eh, no? Mama, yung San Francisco nila, ma, baka gusto mo. Yung ganun kalalaki. Ayan o, nandito na rin tayo eh. Kalakasa, talagang isang halaman, malasa. Ang 1,000 mo, 3 piraso lang, 4 na piraso. Talaga. Ay, ngayon talaga po. Matumal nga ngayon. Matumal ngayon. Pero Kaya madami pa rin namimili. pakunti-kunti lang ang ano ko. Sukoy-sukoy nila. Oo. Hindi, mayroon talagang lugar na ano, na talagang puntahan ng mga namimili, nagtitinda ng halaman. Yung katulad namin, hindi naman masyado rin, mama, no? Pag may napunta lang. Kaya mas marami dong barat. Totoo yun. Pero yan, pagtutubuan nyo rin. Ate, magkano yung ganito nyo? Ito, ang pangalan ba nito? Ito, Mm-mm.
70. Magkano, anong pangalan yan? Mayana din ka. Ano, din Ano ang to? Mayana niya? Variety rin siya ng Mayana. Na ano ba to? Mayana din yan eh. Ang variety ng Mayana ay nasa 200 piraso yung ano. Isa si ate ata sa na-vlog ko na ano, hindi alam ang mga pangalan. Alam, pagkasabi sa akin ni Limat ko. Sabi ate, alam, hindi ko alam. Hindi ko masaulo eh. Aray ko. Lilista mo ate sa yung ano. Bale, Listahan mo. patay tayo nito. Hindi natin ma-vlog na maayos to. Tingnan, may pangalan yung sa... Ay, ito maganda to ate. Anong pangalan nito? Hindi mo rin alam to. Alin? Basta ito. Kinchay. Nabulaklak din. Kinchay. Magkano yung ganito ate? Daan. 100. Kinchay daw. Kinchay yan. Ay, nako. Are, pislili. Ano nakilala ko eh. Ay, magkano yung ganyan? Kaya yung ano yan. Red Sayo makilala nyo. Pislili. Nabulaklak ko yan ng puti. Magkano po yung ganyan nyo? Pislili nyo? Wala. Sabihin mo nga doon sa, ano, tanongin mo nanay mo kung magkano ang ano, snake plant. Sige, di na. Hindi na ako sinagot ni ate. Gulang lang to. Ate, magkano to pislili niya bago ka umalis? Ano kaya yung tsura natin ito sa YouTube pag ganito? Ano to? Oh? Pislili. Oo, magkano po yung ganito nyo? Oh, tinitignan pa ni ate. May nakasulat ko si ate sa podcast eh. Ang tagal ang sagot ni ate. Ano lang, 80 lang. 80. 80 raw, 80 Ano yan? guys. Namumulaklak ba to? Alin pa? Oha. Kawawa naman tong ano, pigtail. Oh. Alam ko hindi to dapat na naiinitan eh. Are ay yung tawag doon, yung elephant. Oo, elephant po. Elephant. Ito ay Money tree, parang money tree din. rubber tree. Hindi, rubber tree siya. Ay, money tree. Are. Money tree. Money tree ho, are. Ang alam ko, parang money tree to. Ay ako, nalilito rin ako. Pati yung nagtitinda ng alaman. Di Talaga, ganda po ng nanay. Kunti lang naman ay binabawas ko sa Alam mo, ate, sa silang, meron kaming suki doon talaga. May suki kami doon. 300 lang ang bigay sa amin. Ang dami pang ano, saha. Dami saha. ay dalawa eh. Kaya nga gusto ni mama pumunta ng silang. Eh si Lordy ayaw, malayo daw, liliko pa. Maganda kaya ang vlog natin dito sa YouTube pag ganito na hindi natin alam ang pangalan ng halaman. May suri na siya. Suluyan na. Kasagsaga ng kamahalan ng halaman noon. Ay, ngayon ate, matumal ng halaman. Hina, nandaking hina. Oh, malaki na talaga ihina. Hindi tulad ng nagtitinda talaga kami noon. Pero kahit pa paano, ang halaman, hindi naman mamamatay ang pag basta alagaan lang, mama, di ba? Pero yung manugang ko, talagang ano, kasi ang galing niya mag-alaga ng halaman yung manugang ko. Oo. Kahit 10 piso. Bawal ang tawad doon, di talaga. Hindi nagpapatawad yun. Oo, may Oo. campaign, may Sa hirap nga halaman. naman kasi. Hindi, magaling siya mag-ano. Alam mo itong mga ganito, na ano siya ng, ano, yung pinagbalatan ng saging. Yung mga ganyang ano nyo po. Ate, yung red sayang nyo, magkano yung ganyan? Ano niya, halaman niya. Hindi ka Yan lang ang sa ano, presyo pwede niya. sa Kaya ayaw niya 100. tatawaran. Then Oo, napakaganda. Mother, yung red sayam daw ni ate, pwede raw 300. na ngayon. Eh yung sa ano Sabrina po, ay Doña Carmen, Ang Doña Carmen ay gayon din. pwede 300. Dapat hindi nyo ate nilalagay sa mainit na susunog oh, sayang. Sayang, eh nabibili naman yan. Nabibili naman. Ang halaman, basta alagaan lang. Hindi naman yan Doblehin nyo pa ng ano. Hindi nga ho. Kailangan Kaya pang- doon yan, kaganda nakalambor na yun, binigay kakagakat. Kailangan pa ng doble net neto. Oh. Sayang, nabibili naman yan kahit hindi agad-agaran, di ba? Ang dami na nabawas dyan. Ngayon ko lang huling napabayaan ko lang. Hindi ko na masyadong naalam. Yung mga ganito nyo po, magkano dyan? Ay, gayon din. Kay 300 na lang yan guys, 300. Punta kayo rito kay ate para maubos yung halaman niya. Yan ay ano, nabulaklak din. Puro Tinatamad na raw siya mag-alaga. Habang magaganda pa, di pa sunog. Kagaganda, alam mo, kagaganda ng halaman talaga ng manugang ko. Ang galing na mag-alaga. Ayun no, 300 mother ang lalagunan niya oh. Yung mga suloy na yan. May mga suloy na.
Ano yan? Ang pagkasan Ayan lahat to, 300 to, yan, mga aglo na yan, mga Rexayam, Doña Carmen, yan, 300 na ibibigay raw. Guys, punta kayo kay ate, dito sa Bukal, Padre Garcia, Kukuha ko niyan, kukuha ko dyan. para maubos na yung halaman niya. Kukuha ko dyan, kukuha ko dito. Basta parehas na lang ng presyo. Pero kasi nanay, binibigay ko na nga po sa inyo ng 40 yan. Ibinawasan ko na ng 10. Ay, para naman po ako yung may kitang kaunti. Oo, yun lang. Minsan, Mura-mura na bihira kami bumalik sa sa isang garden. Hindi ko na po kayo presyo ng Marunong mahal. magkwenta ng ano, ng kulang-kulang na pagkwenta. Dito ate, 300 na rin dito, ganyan. Saan? Dito, dito. Hindi, 50 dito. 50. Oh, money tree kasi ito eh. 50 dito talaga. Ayan. Nakakatuwa. Talaga. Hindi na oh. Ay, benta, binibigay ko sa kanya. Siya nagtutang siya. Tignan mo yung red saya, mama. Kaya na lang ang price. Ma, tignan mo yung red saya mo. May bulaklak na madir, oh. Oh, ma. Oh. Yan, oh. Kunin mo yan, mo. Nabulaklak na mo. Magkano yan? 300 nga. Nag Natawag talaga si mother, ayaw. Ang lima Go, ay... go, go na nga tayo. Mura na po yan. Binigay ko sa inyo. Kahit siya kayo nagtanong. Ha? Ang gaganda sana eh. Oh, kwentahin mo na ito, mother. Sige na. Oh. Hindi pa naman ako marunong magkwenta pagka ano eh. Itong mga San Francisco mo ate, magkano yung mga ganito dito? Yan oh, ang gaganda pa naman oh. Huwag niyong pabayaan, sayang. 70. Bayaan. May ano na oh, may peste na oh. Madali lang daan na yan sa bandang Yung ganito nyo kakapal, yung ito sa unahan. Alocasia rin yan eh. Oo, ano kayo sa Magkano naman yung pula yung halaman? Ate, magkano yung makapal yung ganyan? Magkano? Kala ko 50 eh. 150 raw guys. Yan nanay, 50 po. Ang gamit nyo, ang gamit nyong ano, hindi lupa. Puro Ay, ipa. yan po ang uso dito. Yan ay ano, kalahati ay magkalahati. Kalahati ipa, kalahati. Ipa at lupa. Ipa. Magkalahati. Pangit kasi kung puro ipa. Okay, ano na lang po. Pangit pag puro lupa. Pag puro ipa. Kasi, Mainit ang mabuti sana kung Mainit. buti sana kung nabibili agad yan. Eh, syempre, minsan, umaabot pa ng 1 linggo mahigit. Pero nauubos naman siya kaso hindi agad-agad. Napangit. Kaya ang ginagawa namin, tinatransfer namin sa lupa. Pero hindi. Ayan na. Kwentahan na portion. Yung ganito mo ate, magkano sa'yo? 50 rin. 2, 4, 50 rin daw to guys, oh. 6, 2, 4, 6, Tinubuan na ng ano, tawa-tawa. Tinubuan na ng tawa-tawa. Kuya, napansin mo, ma, o punta po kami doon, ma, napansin mo yung mga snake plant doon, sayang no, puro sunog. Bibili sana kami mga 10 piraso. Eh, puro sunog. Wala na raw bumibili, natatamad na. Ayang ibang presyo na yan. Yan ay 80. 15, 16, 17. Mama, magkano kala ate ayan yung ganyan, ma? Maliliit pa kasi yung kay Ayan eh. 20 pesos lang yun eh. Oo nga, eh, maliliit pa kasi. Si ate Aya, ang swak ang budget doon. Swak na swak ka talaga doon. Pag ano, may mga halaman siya na talagang ano, mga bagong sibol pa lang kasi sa kanya mama, no? Ito. Parehas din. 70 po yan, kasama ng palmera. 18. 70 yung ganyan 18 na papuwa. 50 na lang ate. Madir. Dalawa pa nanay, para 20, 50. Magkano yan? 70? 70? 50 na lang. Ayaw. Binaba na tuloy. Ayaw mo pa ate para hindi mo na makita yan. Eh, pag nasunog yan.
Lugi ka na. Hindi po, gaganda pa po yan. Lalaki pa po yan. Aalagaan pa pala ni ate. Maliit nga to, oh. Hindi, malago po nanay. Oo. O, tawad na itong isa. Ay, puro ipa. Ay, kaya ayaw ko ng puro ipa. Tawad na isa, ha? Iiyak na si ate. 20 nga, kuya. Oo, 20. Tawad na itong isa, ha? Hindi 20 mo na mamamatay? 50. Hindi po. Na nakaganyan? Hindi po. Butas na, oh. Hindi, ugat po yan. Oh, wala ka ng plastic. Hindi po yan ba, ano? Hindi babagsak. Hindi ate, lagyan mo lang siya ng plastic. Para ano lang, masasayang yan. Opo. Sira ang beauty natin ito. Masisira yung beauty ko. Masisira ang beauty namin ni Mother. May beauty pa ba tayo, Mother? Ito, 50 na lang, oh. Ate! Tignan mo, hindi na maalagaan ni ate. Nakatanim na sa lupa yung ano niya. Tera. Ayaw pa niya, nabili na natin yan. Di ba? Hindi na makikita. Kaya inaalagaan nyo kasi ito talaga mahal. Yan, ang isang dahon yan, 250. Pag isang ganito sa inyo, magkano? Ha ate, magkano sa inyo isang dahon niya? Isang ano niyan? Ano yun? Isang ito, isang... Isang buo? Oo. Ano, 450 450. na? 450. No, maganda rin. May ganyan na ako. Mura lang ang pagkabili ko nito sa kabila. Nakabili na ako nito sa wakas sa kabila. 100 lang, tatlong dahon. 200 na yan, may paso na ate. Hindi kasama. Tatanggalin daw yung paso. Ay, ang ganda na, oh, nanay. Ang daming tubo. Dami na. Ma, magkano daw? Ay, 150. Ah, nanay, tubo. Tatanggalin ng paso. Ayaw. Ayaw ni nanay ng mahal. Si Madera masusunod kasi barat din yung bibili. Ayaw ko kasi alam mo, doon naman sa amin, aamihin lang din yan. Magkano lang naman bintahan doon? Oo, 100 lang. 100 kaya kailangan. Maghanap ako ng ano, Swak sa budget. hindi uubra. Problema. Yan. Ang problema, doon na sa pagbibintahan ko. Naghanap ako doon, no? Ate, pag mga ganito sa inyo, magkano? Gayang madami na. Oo, 350. 350. Aba, okay no? 350. Yan. Yung gana ano, di ba naman sa... Nanay, talaga hindi kayo makapagod sa Ate, magkano sa inyo yung ganito? Ate, magkano? Ganda. Hello po, Nay. Magkano sa inyo, ate? Yung ganito. 250 yan. 250 yung ganito nyo. Ganda niya. Ganda yan. Anong pangalan nito, ate? Ayan, limit ko na ng pangalan. Libot mo na naman. Ano nga, nasa yung... Sige. Kung sino po yung nakakaalam, paki-name na lang sa comment section natin, guys. Ang ganda, no? 250 lang siya. Ito mga ganito nyo po dito, magkano? Kasama na yung mga pot niyan, yung 250 na yon. Oo. Kasama na. Yung ganito, 150. 150. 250. Bayos, 250. Pag ganito, may pot na, 150. 150. Ito po, parang pagkaiba rin sila, di ba? Oo, magkakaiba na. Magkakaiba. 150. Tapos ito, gayon din, 250. 250 rin. Hindi lang alam ni ate ang pangalan ng mga plants. Ano yan? Opo. Kapatid. Yung ganito po nyo, Yan ay, yung ano lang yan, mura lang yan. oo, Rigsay, mura lang Oo, yan. sayang. Tatlo 100 lang pala to. Ito ang ano, tropical. Ayan, 100. 100. Ayan po, ang mga halaman ni ate. Yung tingnan sa cellphone, ano? Opo, ang ganda. Kasi medyo magandang cellphone ko eh. Yung ganito nyo, ang ganda, no? Pag ganda tignan, pag mayabong. Pag mayabong na ganito, magkano po? 250. 250 talaga. Tropical, di ba to?
Tropical Marian. Kasi meron pang original eh. Kaya nga iniisip ko kung ang pangalan, Sibra nga pala yan. Kasi ano eh, Dako ng kamay. yung kanyang Yan, ano, yung yan. kanyang steam, Sibra, 100 lang po Kuya, guys. pagbalik Ito po guys, dito po yung mga plants ni Nanay Linda. Yan po yung kanyang mga plants na mga nagagandahan. Yan po. Yung doon po sa unahan, kanina nandun kami sa anak niya. Ayan po yung aking asawa, naghahakot na. Kasi sabi ni ate, yung kanyang mga halaman, hindi na raw niya naaalagaan. Sabi namin, pumayag ka na sa presyo ni mother, uubusin na namin. Napapagod na. 300. Kanyang mga red siam, Adonia Carmen, binigay niya na. Tapos nagtatawaran pa sila dun sa bamboo tree na ibigay niya na ata ng 300. Pero madaming kinuha si mama. Ay, Nay, salamat po. Kaya pala, ang dami naming napuntahang garden dito. Naghanap-hanap kami. Talagang dito palang punta namin sa'yo. Ay, maganda. Malaking are. Ako rin are. Ayan po, ano? Ano po pangalan yan? Ang ganda nga po, ano? Ano, nagkasundo na ate? Oh, binigay ko na lang. 300. Para hindi mo na makita. Ayosin ko na Hindi. dyan. Huwag kang iiyak, tihag. Ano lang yun sa'yo. Pero, ano, Oo. Tayo na may magkakapatid lang. Hindi. Dapat kasi inaalagaan mo ng maigi yan. Pero ano, oo ate, dapat alaga lang ng alaga kahit wala pang nabili. O tignan mo, bigla kaming bumili. O di ba? pero wala na yun. Plan shopping. Ang dami oh, guys. So yan. Ayan oh. Ako nang gana, mag-aalaga. 150 raw madila. 150 raw yung saging, yung bitbit ng asawa ko. O di ba? Nag-plan shopping kami. O kasi katulad nito, di ba ate, hindi mo inaasahan, may bibili. Magpa-plan shopping pala si Madir. Tulong na rin namin kay nanay. Pero nakaisip, dapat may alagaan. Oo. Kasi katulad kanina, no, meron doon, snake plant, puro sunog. Maganda sana, malalaki, kaso puro sunog ang dahon, no. Na siguro napapayaan na rin. Kaya kailangan ng halaman, inaalagaan lang, para pag may katulad nito, biglang plant shopping. Yan o. Yan, ang gaganda na. Kasi itong mga to, matitibay naman sa araw talaga, mga San Francisco. Pero bakit ang snake plant? Hindi, nasunog, no. Madami ako doon Akala ko ay matibay sa init yon. napasuli sa akin yung aking mga... Hindi ko lang na-videoan kanina, puro sunog. Tapos sabi niya, 50 pesos. Ha? 50 pipili na lang doon, parang wala kami mapili. Atras kami. Babalikan ka uli ate. Alagaan. Oo, alagaan ko nga ito. Sayang eh. Alam mo sa amin ate, minsan di ba sabihin natin kung 30 pa, siyempre namasahi pa kami, maibenta namin 80. O di ba? Swerte pag naibenta namin 100 yan. Dadalhin ko na doon.